Diretso na tayo. Parang wala na eh. Hindi na. Patayin ko ba? Sige na, ilaro mo na. Nakapit ko dun sa motor na yan. Wala naman tayo na. Nagwanan ba dun? Diretso na tayo. CIGS Raymond. Pagpalipad sana tayo. Ano kasama ko yan? Kapag ambon lang naman ah. Paliwanag na dun sa ano. Sige na. Paliwanag naman. Sugod na tayo kasi baka lumakas pa eh. Tara na. Ito na feedback, kuminturo. Pabalik na ng Manila yung mga yan. Yung dalawa. Gabihin na sila. Tara. Out na tayo, out na. Diretso na tayo. Diretso na? Okay.